Hello guys! May laro kami ngayon. May dayo daw eh. May tinawagan ako, kailangan daw ng malakas. Nako po, hindi ba nila kaya? Nakita niyo itong sapatos ko. Oh. Nike, Air, Jordan, Airso. Ayan o. Ito lang logo. Nakakaljo. Original ka, nakalaba. Tumahol na ang aming aso dahil nandyan na ang aming mga kasama at nilabasan ni Kuya para ipakita ang kanyang bagong sapatos. Uy, stretching pa more. Pak! Oh, di ba? Pak! Oy, hindi si patakraw ang lalaroin natin kundi basketball ha. At ito, paalis na kami, nakatricycle po kami dahil tamad po kami maglakad at kasama ko sina Basag at ang kanyang pinsan ay naman si Kuya nakapasok na, nakaitim, rock and roll. 4 na po kami dyan guys, hintayin nyo kami dyan sa gym at kami ay papunta na at maghihintay po kami dyan sa harapan at ako muna ay magi-stretching. Oh, di ba? Nakikita nyo yan, stretching na yan. Kakaiba yan, di ba? Sa akin lang yan, guys. Back! Oh, di ba? Volleyball. Napunta tuloy tayo sa volleyball. Hop, tinignan ang likod. Step back. Uy, plakak! Ano yung mga kalaban natin? Ba't wala ba dito ha? Papasok na ako guys kasi medyo naiinip na ako kaso bigla akong napatras kasi ang lalaki pala ng mga makakasalubong ko. Kaya dadan ako dito sa kanan. Mamaya baka hamunin ako ng 1v1. Naku pa, wala na. Penis na. Apir ako dito para feeling close ako. Ops, pre. Oy, kamusta? Kamusta kay pre? Ops. Oy. Kamusta? Oy. Puro na lang oy nasasabi ko ha. O, labas muna kayo. Mauna muna kayo kasi hindi pa kayo nakakalabas. Pumapasok na ako eh. Kapal na mukha ko, no? Uy, nag-agree naman. Eto na, sa wakas solo na namin ng gym at kailangan ko nang mag-ensayo sa depensa. O, di ba? Parang baliw ang huta. Oy, 3 points! Hindi pa nag-uumpisa ang game pero umiinit na ang kamay nyo ha. Kala nyo kayo lang marunong mag 3 points. Boom! Panyes! Eto na, paumpisa na ang aming laro. Ginawa namin yung entrance na yan para may exposure kami syempre. Oh, diba? Cute-cute nila tignan. Wala pa yung mga iba dyan eh kasi tagal nilang dumating. Tagal nyo eh, kumakati na yung kamay ko. Aba! Jogging ng Bartisian ah. Umpisa pa lang ng laro, may nararamdaman na ako. Tingin ko, kating-kati na yung kamay ko. Kaya pwesto ako sa walang gwardya. Oy, nakaputi ako. Ayun o, malinis ako. Bigay mo. Ibang nakaputi naman yan eh. Wala na. Naku po. May kasama ba kayo o wala? Kaya nga ako nagputi eh. O akin na. Dali. Ay, kala ko ba nagtawag kayo ng malakas? Ba't hindi ko maawakan ng bola? Oh, akin na. Dali. Akin na. Ay, naku po. Last na to ha, pwesto ako sa walang gwardya kundi, ay, mananapak na ako. Oh, rebound! Kailangan ko mawakan yung bola. Ay, sasapakin na ata kita eh. Biro lang, baka may purpose sila kaya hindi pa ako pinapasahan. Ayan na, binigay na sa 3-pointer nila. Nako po! Pasaw! Dali, ilabas mo ang bola. Ako magdadala. Sa wakas, binigyan nyo ko ng pagkakataon na mawakan ng bola. Jiggle, dribble, pinasa sa kasama na wala. 3 points. Boom! Naawa. O, di ba? Dapat kanina nyo pa pinapasa sa akin ng bola. Ako ang mag-a-assist sa inyo at magdadala ng laro ninyo. Ha? Tandaan nyo yan. Magtiwala lang kayo sa akin, guys. Ayan, pwesto ako sa 3 points, ha? Sa wakas, nagtiwala na kayo sa akin. O, di ba? Assist na lang gagawin ko. Ang tumawa, minus points ka sa langit. Masyadong magaan ang kanilang bola, kaya ganun ang nangyari. Naku po, hindi nyo binantayan si Kuya. Ayan tuloy, nakantsaw. Kala mo malakas eh, no? Pero nakabawi ang aking mga kasama. Yan ang Lebron na Lebron. Eto, kanina pa to eh. Kanina pa ako iniinis niyan eh. Silang dalawa ni Kuya. Ayan, no? Naku po, pinasa sa kaliwete. Bantayan nyo, guys. Ay, wala na. Lamang na sila. Di bale, may natitira pa tayong shooter dyan. Nakasama. Bigyan nyo doon sa isang nakaputi. Patirain nyo. Yun. Oy, hallelujah! May net ba? Wala naman ata eh. Kanina pa kayo nang-aasar ha. Bigay mo sa akin! Bibigay ko ulit sa nakaputi. Na, tiray mo! Ay, naku po, may net. Walang ring. Babawi tayo. Hindi ako dadown para hintayin yung breakfast. Sige. Pasyutin natin. Oh, dali! Breakfast nyo! Breakfast!
Aray. Guys, pinulikat ako, guys. Hinawakan talaga. Hoy, pang-asar ko lang yan sa inyo. Nang dahil dun sa aking tira, pinahawak na sa akin ang bola para dalhin ng laro. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skr, zoom zoom, sa fake. Magaan talaga yung bola, guys. Di bali nakabawi ang aking kasama. Halley-oop! Oh, come on! Chicken curry for 3. Oy! Nothing but air. Buti na lang wala. Medyo nababasa ko na ang galaw ng aking mga kalaban. Kaya steal ka sa akin. Dribble. Kahit dalawa nyo pa ako. Uy! Gusto nyo pa ng isa? Dribble. Joke lang. Hala, may nasunod naman kay. Sa oras na to, medyo hindi na ako gumagalaw eh. Kasi nakakaramdam na ako ng pagod, guys. Ayan no. Konting galaw lang. Nanginginig na yung katawan ko. Kaya kailangan ko munang uminom ng paboritong inumin ni Bruce Lee. Water! Chalap. Klak. Back to the ball game. Dito pinapaulanan na kami ng 3 points, mga guys. You can see me, sabi niya sa akin dyan, no? Mamaya ka sa akin. Sige, samantalay nyo ang aking kapaguran at ako'y babawi mamaya. Sige, magsaya kayo. Magsaya lang kayo, guys. Aba, saan nyo kinuha yung unan tsaka kumot? Gusto nyo ng dura? Oh, alis kayo sa harapan ko. Isa pa to eh, pumipwesto sa 3 points eh. Oops! Oy, fake. Step muna bago dribble. Plakak! Kala mo shoot eh. Sa pagod ko, hindi ko na alam kung saan yung ring namin. Mas lalo akong napagod sa ginawa ko. Pati bola halos di ko na mahawakan. Hindi ko nakita na pinasa na sa likod ko. Gusto ko na rin duran si kuya kaso nakapuntos pa. Unti-unti kong naaalala lahat ng pagod at hirap simula umpisa na dapat hanggang dulo. Never give up, ika nga. Kaya kailangan naming manalo at ibigay ang 100% ko na lakas. Sekai ga owaru made wa